It's time for SPG, as in Super Pagner Secret File. Pumapatol lang ako sa mga matitigas. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Leslie. At ito ang aking SPG, as in Super Pagner Secret File. Matagal na noong huli akong na-involve sa isang romantic relationship. Kung tama ang bilang ko, mga more than 2 years na akong single. Sa ganun katagal na panahon, ganun na rin katagal na tuyo at mistulang disyerto ang pagkababae ko. Wala kasing nagpapadulas at nagpapaganda ng mga ari-arian ko. Matagal na akong walang performance, kaya mailap ang bonus. Performance-based bonus. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Alam nyo naman ang ibig kong sabihin dahil Biyernes ngayon. Kaya naman, I did something crazy. Pero please, huwag nyo naman muna sana akong husgahan masyado. Nadala lang ako ng kakulangan sa sariling pangangailangan. Ganito kasi yun. Isa akong staff ng isang ukay-ukay store. Siyempre, ang mga parinda namin, mga damit. At ang trabaho ko maghapon ay mag-ayos ng mga display na damit. May pumapasok na customer, titingin ng damit, isusukat ang damit. Kapag bet niya yung damit ay bibilhin niya ito. Pag hindi, ay iiwan na lang niya sa tabi yung sinukat na damit. Paulit-ulit na routine namin ang panatilihing maayos at kanais-nais ang ukay-ukay store. Isang gabi, nasa tindahan pa ako. Nakaramdam ako ng matinding pagod. Dala na rin siguro na nasa pool ako noong araw na iyon ng aking monthly period. Abay, masakit. Masakit ang puson ko. Kaya uminom ako ng paracetamol at natulog muna sa bodega ng tindahan. Mga ilang minuto lang ang nakakalipas. Bigla akong may narinig na parang bumagsak na bagay. Lumingon ako kung saan nanggaling ang tunog. At nakita ko na may manikin na natumba. Manikin ng isang lalaki, DJ Rocky. And take note, walang suot na damit ang manikin na yun. Tumingin ako sa pintuan para makita ko kung may nakatingin sa akin. Or kung may nakarinig din sa pagbagsak nitong manikin. Wala. Walang iba kundi ako lang. Kaya pasimple ko munang hinawakan yung matigas
na manikin at binitbit upang ihiga ng patagilid sa sahig. Naglaro ang isipan ko, DJ Rocky. Ang daming realizations na biglang pumutok sa utak ko. Matagal na akong walang lalaki. Matagal na akong nanunuyo. Matagal na akong nagfa-fasting at nag-abstinence. Matagal na akong walang labing-labing. At higit sa lahat, matagal na akong vakante. Kaya pasimple ulit akong tumingin sa pinto ng stockroom namin. Noong masense kong walang ibang taong pupunta, nilako ang pintuan ng bodega at nagpaiwan ako sa loob. Tinabihan ko ang nakatagilid na manikin, ang hubad at naninigas na manikin. At dahan-dahan kong hinawakan ang kanyang matigas na ulo. Pero may bumbunang maputi. Hinaplos ko ang ulo ng manikin at hinalikan ito sa labi. Alalang-alala ko pa na habang hinahalikan ko ang labi ng manikin ay nakayakap din ako sa leeg nito. Kaya mula sa labi nito, hinalikan ko ang pisngi, ang tenga at ang liig nito na amoy perfume sa bango. Parang naambunan ng fabric softener ang amoy ng liig ng manikin ko. Sobrang bango. Hanggang sa didahan-dahan ko nang dinampot ang naninigas na mga kamay ng manikin at inilagay ang mga ito sa aking bewang upang yakapin din ako. Panay ang halik ko sa leeg ng manikin habang ito naman ay matigas lang. Hanggang sa balikat nito, napapasarap at napapaungol ako ng Sa sarap ng may hinahalikang lalaki. Hanggang sa unti-unti ko nang ibinaba ang kamay ko at hinawakan ng abs ng mga pandesal. Wow! At syempre, grabe, 6-pack abs na mga pandesal ang abs ng manikin. Nanginginig tuloy ang mga kamay ko sa pagkapa. Hinalikan ko ang dibdib ng manikin at inimagine ko ang kunwari ay pag-ungol nitong Ini-imagine kong nagsasagutan kami ng A, E, I, O, U. At ako naman ay nakapikit lang na humahalik sa bisig nitong matigas pero mabango. At tuluyan na akong bumaba sa bandang ibaba ng pusod ng manikin. Nakapako rin ang matigas na medyo maliit, ngunit mahaba nitong alam nyo na yun. Nanggigil ako, kaya naman pinisil-pisil ko. At wow, na-feel ko uli sa unang pagkakataon after a long time kung paano uli makahawak ng yan. Pero hindi ako nakontento. Ang ginawa ko ay sinubo ko ang mikropono at pinagbuhusan ito ng sarili kong laway hanggang sa tuluyan na itong mabasa. At sa wakas ay eto na nga. Ipinasok ko na ang mikropono sa nabakanteng parking lot sa ibaba. Pabalik-balik sa paglalakwatsa. Labas-pasok sa parking lot. Hanggang sa bigla ko na lang naramdaman na merong something at tuluyan na akong nawalan ng malay. Paggising ko,
Nasa ospital na ako, DJ Rocky. Paggising ko, oo. Nakahiga ako sa isang kwarto at binabantayan ako ng kaopisina ko. Tinanong ko siya kung anong nangyari at ang sabi niya lang sa akin ay nakita niya akong nakahiga sa sahig na may nakatumbang manikin sa ibabaw ko. Napatakip ako sa bibig ko dahil sa hiya sa nadatnan niya pero mukha namang wala silang ibang napansin bukod sa nakita niya ako doon na walang malay. Tinatawag daw niya ako ng paulit-ulit at hindi raw ako sumasagot. Naisip niyang nag-collapse ako kaya dinala niya agad ako sa pagamutan. Para makasiguro, tiningnan ko ang pang-ibaba ko. Wala naman akong sugat o kahit anong pasa or injury. Mukhang safe naman ako at ang parking lot ko. Kinabukasan na discharge agad ako sa ospital at nakapag-day off ng isang araw bago ako pumasok uli sa ukay-ukay store. Wala akong narinig na reklamo o kahit anong weird na komento mula sa boss ko at sa mga katrabaho ko nung araw na nangyari sa akin yun. Mabuti na lang. Sayang DJ Rocky. Dahil isa lang palang masarap na bangungot ang aking exploration sa manikin sa bodega. Sana naman sa susunod, totoong tao na. Sana sa susunod, totoong lalaki na. Siyempre, I prefer na gwapo, matipuno, ang katawan, at mabait. Pero kung sakaling hindi tayo mabiyayayaan ng ganun, sana yung tunay na lalaki na lang talaga. Yung kahit anong itsura na lang, basta yung lalaking marunong lang talagang manindigan. Kasi nga, pumapatol lang ako sa mga matitigas. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. Hanggang sa susunod na istorya. Muli, ako si Leslie. At ito, ang aking SPG. As in, super Backgammon Secret File.